Unboxing! Pupunta doon. Hey! Nanalo ka ng piano! Opening of grand gift from Madam Cecil. Wow! Wow! Yay! Thank you, Madam Cecil. Wow! Major sponsor. Woo! Samgyupsal! 안녕하세요. Wow! Wow, Ma! Cecil! Unboxing! Taran! Kaya mo yang hilahin. Wow! Ito yung ano ata, saksakan? Oh, parang computer lang, patingnan niya ma. Ay! Ano to? Ah, pang ano, isasalpak mo sa ano ma, grill. Parang nga namang piya. Yung... Taran. Dito sa tagiliran. Dito ko kung... tika. Uy, may libreng spatula. Yan. Ito yung handle. Saksakan. Yan yung tray. Gift. Removable. Look. Yon. Yan ang removable drip tray. Asan ka na? Drip tray. Yon. Para sa mga katas-katas ng inyong iniihaw. Tapos ito yung handle. Ito yung handle. Ama. Samgyupsal na. Yay! Meron pang laman ng box. Wow! Manual, instruction manual, at ang libreng gold spatula. Spatula or pwede mo na rin gamitin pang ano ng buhok, pang suklay. Wow! Ano to? Dito? Stone-Ware Professional Culinary Cookware Electric Gourmet Grill. May gourmet grill ka na. Wala ka nga lang iluluto. Ito pala yan. 2-in-1 grill and griddle plate, detachable stone-coated plate, tough anti-scratch surface, easy to clean, dishwasher safe, slide-out drip tray, Ito ang pangtula. removable, temperature control probe. Designed in UK. Kahoy lang yun, walang mantil. Pa. Ba nakita sa Korea? Ito pala ang ano nito. Pitang pa ganun. Oo, pitan. Pa ganun. Baka sa susunod bigyan ni Cecil, rip na. Dito yung ano ma, vegetables. Dito. Dito yung mga baboy. Tapos, andito yung grill. Dito ang lemon. Ama, yung inaano mo kanina, pang slide mo. Wow! Asan na yung dumi? Ito pa. Ano na siya, Koy? Daliri.
Hindi, para siya yung ginagamit pag nag-ano ka, diving, yung Isa-shokoy nga. yung nasa paa ng divers. Baliktad. Kasi yung isa, mga ngipin-ngipin. Samgyupsal, sarap. Pero yun, paano pag naano to, wala siguro. Mahinaan. Pupunta dun. Ayokong gamitin kasi ano pa naman siya. Ito, mataas. Mainit. Ito. Mainit. Ito. Ito. Katamtama na yung mga yan. Oh, ito. Ayun yan, oh. Saan yan? Ito, Kaya nga, sa gilid siya yung sinasaksak.